So hello everyone, hindi na pala masaya dito sa probinsya namin dahil madaling araw, may nag-iingay na. Nagising kami. Anong oras pa lang? Alas 6 pa lang. Nagsimula kanina alas 3. So, merong speaker doon, oh. Ingay-ingay. Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. My name is Tito Goods. So guys, ngayon, ito yung day 1 natin sa home quarantine. So guys, ngayon ay itutur ko kayo sa home quarantine facility namin. So ipapakita ko sa inyo kung ano yung itsura ng bahay na to. So, sige, tara! So guys, ito yung gate namin. Nakalak na, hindi na kami pwedeng lumabas. At siyempre merong space dyan para sa mga kalat. So ito yung hagdan niya. Tapos meron kami terrace na makikita yung kapitbahay. Ayun. Ayun. At tara, pasok naman tayo sa loob. Welcome to my house. So guys, ito yung sala namin. So, okay naman siya, malinis at maganda. So, masasabi kong tiny house siya kasi napaka small space lang. Pero maluwag naman tingnan. So, ito yung TV namin. Bamboo sala set. At dito naman tayo sa... Ito naman yung dining. So, simple lang. Napaka minimalist dahil walang masyadong gamit. At ito naman yung kitchen namin. Simple lang din. Wala pang gaanong gamit kasi walang nakatira dito. Parang yung may-ari, pasyal-pasyal lang. So hindi talaga sila nakatira dito. Kaya pinarentan sa amin para sa 14 days quarantine. So ito yung mga may hugasan pa kami. Hindi kami nakapaghugas dahil kakagising lang namin guys. Pagdating namin kagabi, naligo tapos kumain tapos lapag ng mga pinagkainan. So pasok naman tayo dito sa CR. Ito yung basura namin kasi walang sabitan eh. Kaya dito na lang siya. So ito yung CR. Ayan. Hindi pa siya tapos kasi wala pang tiles, wala pang pintura at naman. Kaya approve siya dahil mahal dahil pinag-tubig. Kaya nasa loob yung CR kaya. So ngayon naman guys, sa taas naman, papakita natin. Tingnan nyo naman yung hagdan nila, napaka-tinda. So sobrang minimalist din ang design, wala pang railings kasi hindi pa nga siya fully tapos. So tara, akit tayo. So ayan guys, welcome to our bedroom. So guys, ito yung bedroom namin. Ito muna nakalatag pa yung kulambo. Kasi pag sa probinsya talagang may kulambo at banig. Ayan. So hindi pa namin niligpit guys dahil kakagising nga lang namin, di ba? So kalat na namin to. Kalat na namin yan. Kalat na namin yon. So pagdating namin dito, malinis na. Nakaligpit yung mga gamit ng may-ari. So hindi namin siya pwedeng galawin. Kung ano lang yung gamit namin, yun lang yung pwede namin gamitin. So meron kaming ayuda. Ayan. Pagkain namin. Pinatid lang nila. Salamat.
Wow! Sabaw! Wow! Delicious! Wow! Tinulang fresh na isda. With Oh, may rice. kanin. Yung dami-dami pa namin kanin eh. Good morning everyone. So this is day 2 of our home quarantine. So hindi masyadong maganda yung gising ko at anong oras pa lang ngayon? 6 AM pa lang at nagising na kami kanina mga alas 3 pa lang dahil ang ingay-ingay na ng tugtog dito sa barangay. Hindi ko alam kung bakit ganito na yung patakaran dito at bakit madaling araw sila nagpapatugtog na ng speaker kasi sa buong barangay yan dahil bawat kanto mayroong speaker para sa announcement, pero hindi ko alam kung bakit madaling araw nagpapatugtog sila ng mga Christmas song. So medyo hindi na masaya yung ganyan kasi kagaya ko kakatulog ko lang dahil nag-edit ng video, so may maririnig kang maingay sa madaling araw, di ba? Nakaka-bad trip. Tingnan natin to guys. Ayun, may speaker dun sa kanto. Tara guys, kapit tayo. A few moments later. So guys, yung bigas namin, red rice siya. Guys, kain tayo. Isda, rice. Mala, naghugas si Madam. So guys, palakpakan natin, naghugas si Madam. Woo! So, tambay lang tayo
guys. Habang umuulan na naman. Bakit maulan dito? Maulan na naman. So guys, update lang. Pinadalhan tayo ng merienda ngayong hapon. Ayan. Sarap na turon. Turon. Hindi siya lumpia, turon. Kasi maliit sa bangko. Tara guys, kain tayo. So guys, gabi na. At tapos na tayong kumain. So, oras na para matulog. Kaya tayo sa taas.